It's me again, Renza, and welcome to another vlog. And today is Tuesday, July 16, 2019. At today ay ipapakita ko sa videong ito yung pinuntahan namin kanina na kainan. So, nag-aya yung ate ko na magmerienda kami sa labas. So, nagpunta kami sa isang kainan na yung pangalan niya ay Roadtrip. So, yung sikat na parang kainan ng burger. So, ito try namin yung burger nila. Yung video na to, random video lang yung ipapakita ko dito kasi di na ako nakapagsalita doon kasi madaming tao at saka wala, kumain lang kami saglit, kumain lang tas ayun, umalis na. So gusto ko lang ipakita sa inyo yung lugar at saka yung kinain namin at yung mga ginawa namin doon. So kasama ko yung family ko kanina. So ayun, ipakita ko dito yan in 3, 2, 1. You've been sending flowers to me. Flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Flowers, flowers to me. Flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms. Sending flowers to me. Send me no flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. You've been sending flowers to me. Send me no flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Ever since the day that you went away, you went away, you went away. Ever since the day that you went. A few moments later. Wanna hear? Tagal ang pangako. Tagal ang pangako. Naikondo no? Sa'yo, magkakalakaw po. Fast forward. Ito yan. Ano, mag-uot. Magkana ko sa lugar. Mapil, isa lang baso. Pili, ay, yung baso yan. Wala ko baso. Ayaw ka na, ara. Share. Kanain. Cheeseburger. Ano yung cheeseburger? Meron kayo kag-iapan lang. Hindi.
Kampi po ni. Talaga guys, at yun yung napuntahan namin kanina, at saka sobrang sulit na rin, pero nabusog na kasi kami sa una namin kinain, which is yung anong tawag doon, yung parang lumpia, ano ba tawag doon, dynamite. So yung may sili at saka yung may cheese sa loob, yun yung unang sinerve, tsaka yung fries. Mura lang, ang sulit lang yung mura lang yung pagkain nila doon, nasa 100 plus lang, at saka okay naman yung serving, at tsaka yung burger is sulit na hindi ko nga naubos yung sa akin. Tsaka yung in-order nga pala namin is cheeseburger with bacon. Ayun, cheeseburger, dynamite and fries. Yun lang yung yung in-order namin. Talaga is road trip. So nasa lang siya, tabi ng kalsada. So ayun, sana nagustuhan niyo yung video. Puro kain lang. So yun lang yung pinapakita namin. So nagda-diet daw kami. Diet daw yung tawag doon. Ayun, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe po at hit the notification bell para updated kayo sa mga bago kong video soon. So, kita-kits next time. Bye!